What's up, man? Ngayon, bubugaan natin tong shock ng DO2. So, yan. Kulay, ano siya. Bubugaan ko siya ng silver. Okay. Yeah. Gagawin ko muna. Tetay pa ko muna to. Wait, bubugaan ko to ng silver din. Okay.
Yun, so bale ayos na yung pininturahan ko nung nakaraan sa ibang araw na to. Yan. Na-cover siya. Na-cover yung mga marks ba? Mga itim-itim. Yan. Ganda, ganda ng kinalabasan. So yun, bale update na lang ako siguro mga next na upload ko. Puro mga Dio na lang. Maraming salamat sa panonood. Sa mga nabalik na nanonood, nakikita ko yun. Yun lang. Kita-kita ulit tayo. So, next time ulit.